Makikita sa iyong lugar ng trabaho ang malalakas na kagamitan na naglalaman ng mapanganib na enerhiya. Maraming anyo ang mapanganib na enerhiya. De kuryente, pressurized na hangin, mechanical, chemical, at higit pa. Kung aksidenteng nabuksan ang isang power switch o naglabas ng nakaimbak na enerhiya kapag malapit sa o nasa loob ng makina ang manggagawa sa oras ng paglilinis, pagtatanggal ng bara o pagmamantine, maaari itong magdulot ng malaking kapahamakan. Pero sa pag-alam ng mga tamang pamamaraan sa kaligtasan, maaari kang manatiling ligtas. Maaaring sanay kang gumamit ng kagamitan sa trabaho, ngunit maaaring hindi ka sinanay sa pamamaraan sa kaligtasan na tinatawag na lockout-tagout. Tinitiyak ng lockout-tagout na kinokontrol ang lahat ng anyo ng enerhiya para mapigilang masimulan, magalaw o aksidenteng mapatakbo ang kagamitan. Ang lock ay isang pisikal na lock, susi, na pinapanatiling nasa naka-off na posisyon ang kagamitan. Nagbibigay ang tag ng biswal na babala at impormasyon tungkol sa kung bakit nakasusi ang makina at kung sino ang nagsusi nito. Mayroong 7 mahalagang hakbang sa lockout-tagout. 1. Maghanda para sa pag-shutdown. Tukuyin ang lahat ng pinagmumulan ng mapanganib na enerhiya na nagpapatakbo sa kagamitan na kailangang kontrolin. Abisuhan ang mga maaaring maapektuhan ng pag-shutdown nito. 2. I-shutdown ang kagamitan. I-off ang makina gamit ang karaniwang pamamaraan sa pag-shutdown. 3. Ihiwalay ang kagamitan. Tiyaking ganap na nakahiwalay ang kagamitan mula sa alinman sa mga potensyal nitong pinagmumulan ng enerhiya para hindi malabas ang enerhiya at hindi ito magdulot ng pinsala. Ang gamit sa paghihiwalay ng enerhiya ay isang mechanical na gamit na pinipigilan ang transmission o paglabas ng enerhiya, gaya ng mga switch, valve at pandiskonekta ng kuryente. Patayin ang lahat ng valve at i-off ang mga pandiskonekta ng kuryente. 4. Kontrolin ang nakaimbak na enerhiya. Dapat tiyakin ng awtorisadong tao na na-block, napakawalan o na-bleed, nailabas at nakontrol ang lahat ng nakaimbak na mapanganib na enerhiya. 5. Ilagay ang lockout device. Kailangang ilagay ng bawat empleyadong pumapasok sa kagamitan ang isang pisikal na lock sa bawat device sa paghihiwalay ng enerhiya. 6. Beripikahin ang paghihiwalay. Pindutin ang mga start button o i-activate ang mga kontrol para tiyaking ganap na naalis ang enerhiya sa sistema. Kung na-on ang makina o nabigo ang pagberipika nito para sa anumang dahilan, itigil ang trabaho at abisuhan kaagad ang iyong supervisor. 7. I-release ito mula sa lockout. Bago mo ito i-release mula sa lockout, tiyaking buo ang kagamitan. Nailagay muli ang lahat ng pamprotektang pananggalang at inalis ang lahat ng tools. Tiyaking wala sa lugar at sa mismong makina ang lahat ng tao at nasabihan sila na ibabalik ang enerhiya. Alisin ang lahat ng lock at i-on ang lahat ng pinagmumula ng enerhiya. Kung mayroon kang anumang tanong o may nakita kang anumang bagay na hindi ligtas, makipag-usap sa iyong supervisor. Sa pananatiling alerto at may kamalayan, makakauwi ka ng ligtas sa katapusan ng araw.